Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigat yo amin sa ngapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumagkablaw kami tinembag nga bigat, katakayami nga sangapana, na imbaga bigat, na imbaga malam, na imbaga rabi. Sa tinuman na pasad, tilubong tayo nyo ita, papagayam mi, padaanan nyo. Di ba kasalitaan ni Roman, Anapauluan, Panagibales! Saan ka di nga dakas tagibalas? Nga masino da kiti nasken nga balsen, kan anya da kiti nasken nga ibales. No anya ti molam, isumadlat apitem, no anya tinutang mo, iso kanumet lang ti pagbayad mo. No biyag tinutang mo, biyag mo ti pagbayad mo. Panagibales. Padaanan niyo papagayam, and please share this program, share. Hindi ka rin irugi nga iba sa papagayam, tapno tuloy-tuloy kat malpaston. Di ba kasalitaan ni Roman nga napauluan, Panagibales. Sa gudahin nga rutisurat, Dear Manong Nemi. Naka-duty akas security guard iti may sa nga bangko iti syudad, Manong Nemi. When? Iti bigla nga nagtimbayo apay nga ta. Ano kayat sawen, ada nga tadakas sa partaan, Manong Nemi. Inalag ti cellphone ko, Manong Nemi, kinitak ti oras alas 3 ti malem. Ada nga tadakas nga napasamak sa dibalay. Ni Nanang, kumusta nga ta? Ti inak nga nabayagan nga nabalo. Kastamatan ka ni Manong Henry. Ni Manong Henry, Manong Nemi, nga ti trabaho na kat driver iti delivery truck. Nagbadbada kami nga awang pa'y asawa na Manong. Sungarad ako na ni Nanang. Agasawa ka nun ni Manong Henry, tapno kadkaduanan ako iti balay. Wano saan kat agasawa kat aganak da, tapno agtrabaho nga duwa, nagiti agasawa kat adamabati nga apo ko nga aywanan ni Nanang iti balay. Siya kumamanong Nemi iti agasawan kabot adan nobiyak. Ngayon to ni Manong Henry kadawang pa iti amok anubya na. Nobiyak ni Nena Manong Nemi kabaranggayak.
So magmanulo nga balay, tibaet mi. Agkakaruba kami manong. Ni nanang namat, kaduana, nanang ni nena, dududwad namat manong. Sales lady iso na manong. Pirinto ta siya kat may saak na security card. Nagigtutak manong nemi agring di cellphone ko. Adadan nga, agkabagabaat. Ni nanang, tinutumaw tawag manong. Sa nga tumawag na jay, iti kasting nga oras no saan nga napatig-una ti bagana. Nanang? Anak, Roman anak. Nagsangsangit manong. Nanang, apay? Madamat jutik. Na, kawalin ni manong mo. Ni manong mo, Henry. Natayan. Manong nemi, orelag sulat ti karabukob ko. Idi day tanging bagangin padamag ni nanang kabayatan ngaksang sangit. Ti may sa nga ina, nga mangipadamag, iti naoding anak na, nga tinaon ang anak na kat natayan. Kat siyak nga kabsat. Ti kakaiso nga kabsat ko ni manong ko, nakaimimbag nga manong nakasaysaya at ti kinasingad mi nga kabsat, panagsinakit, panagpinatig mi. Hawanin. E di maalaw ko ti angis ko manong nemi. Nadlaw ti padak agwardya. Pare, abay. Isa kapilat makamong pare. Dak, matirod tirik na. Inak lag CR. Kinunak manong nemi takayat ko ti aglemeng nga ganug-og. Ken mangituloy ang magistrita ken nanang tapno maamuak no anya ken kasano apay nga natay kasano nga natay. Simreak ti CR manong nemi. Tada pa lang ni nanang ti linya. Mangmangig ko pa lang agsangsangit. Nanang, anyat impatay ni manong. Sigon ti manang ilawlawag ni nanang manong nemi basar iti investigasyon digiti pulis. Tanapan na mismo digiti pulis iti balay tapno ipakamuda kini nanang nga intarayin dati ospital ni manong dead on arrival kadadan iti morgue. Kat saan nga mo ni nanang teramidan na. Aging ka nga nararayat da isuna kadagiti karuba mi. Italang ti panang ibagana kaniyak manong nemi. Tayo sa upalang ti panakasango namang tawag kaniyak. No pa'y sakbay ka no manong nemi iti pangaldaw nga napasamak ti amin. Pinaltugan na ka no ni manong. Ti initial investigasyon manong nemi ada ka doon nakamotorsiklo nga inimbirtekan ni Manong Henry. Manmanakwan na Manong Nemi ti delivery truck. Tamapan na i-deliver ti kargareta nga delivery truck agas trabaho na. Hindi pa kamong kano dari di motorsiklo nga inimbirtekan na ket inbumbertek met sana sinaraan ti dalan. Ni Manong ket kapilita nga nagsarden. Kagurahan siguro Manong Nemi dyan naglugan iti motorsiklo ti panang overtake ni Manong ken kuan. Ket awan kanulatan anyaman na nga sinalangad na. At kano dagiti mangibaga Manong Nemi nga napasamak iti panag sinungbat na. Managikalintagad na. At mga baga, nga nagusar ka no ni Manong Henry Titubo, tapno pang uran na tinakamotorsiklo. Sana, kadeta ka no matindi ka po na no apeng inasot tinakamotorsiklo ti paltug na sana pinaltupaltugan ni Manong ko.
Ngem ko na ni nanang. Jak mamati anak. Jak mamati nga maaramid ni manong mo ti makisinong bat. Jak mamati nga maaramid ni manong mo ti mangalat at yaman nga armas tapno imarmar na iti pada na nga tao. Sa nga maaramid ti kasta ni manong mo. Amamom ni manong mo. Awang pulos ti kinapapa na. Manipot pa nagubingyo, awang pulos ti nakadandamagan na nga kinaapan na, kinadinanugan na awan. Si kami lamang bagbagay idig anak. Nga ni manong mo kitakron. Manong nemi malagip ko. No ikanawa nag-idi ni manong nemi dubing kami. Kayat na ngaguyodan na nagtartaray kami. Ngaliklikan mi ti gulo. Ngem ti lumaban ko makidinanugan. Nga bumalas ko manong nemi no, siyak tinasaktan ngem saan. Kayat na manong nemi. Kayat na aliklikan ti gulo. Nga dayta, tigapunan no api nga saan nga patsyan ni nanang nga nagkisinong bat. Kanada, inmarmar ni manong nga tubo. Kabuta patsyan na manong nemi nga basta tanawan ng yaman na nga pinaltupaltugan da ni manong. Nang rona manong nemi, idi mamuak na si sino ti suspect. Nga nang papatay iti kabsat ko manong. Sakbay nga nagawidat. Manong nemi. Pinadas ko akinontak ti police station iti lugar mi. Dinamag ko. Noon niya talaga ti initial investigation. Iti papatay ti kabsat ko. Pagpasapasaan dak manong nemi dagiti polis. Imbaga nga siya ti kabsat ni Henry nga driver ti delivery truck nga pinaltugan da anatay. Aging nga nakasalitak ti may sagadakwada tenyente ka no manong nemi. Romantinagan mo? Well, sir. Umayak ko man ito police headquarters nga mismo nga naka-duty akpay lang. Sa may sakit, adayo matiyan ko. Sa bali nga syunad, dito ti pagtrabaho. Sa bali nga lugar ti pagtrabahoan ti kapsat ko sa bali mat kanyak. Natamag ko, hindi pa nang tawag ti inak kanyak. Kinabuno na, inimbestigar namin ti suspect. Imanang padito iti statement na. Asin to. Gardo tinagan na. Gardo Perez. Ano't kinatao na? May nga bodyguard. Ti may nga negosyante. Ni Mr. Tomas Bonilla. Amom dati nga pamilya? Amamok, sir. Negosyante. Sikat. Tomas Bonilla. Bodyguard na nato yung Gardo Perez. Sigun ka ni Gardo, ti statement na. Pinadamgisan ka no ti kabsat mo isuna. Kat siyempre, nagsakit mo tirakim na. So nga, inubertegan na sa na pinasardeng. Napintas ka no ti panakisarita na. Tako na inton maminsan kayem sa mutululitin ka siya. Hangaga po tadakkel tilokan mo kit basit kanyak. Imuna ka no nagpungtot ti kabsat mo. Sana minarmaran ti tubo. Kinamat na. Napilitan mo ten ni Gardo nga nangaso ti paltog na. Bodyguard iso na kit resensyado. Permit to carry nga paltog na kapota. Sikat kanod kan na mabigbig nga negosyante ti akin bodyguard ken kuana. Kaya't nakadingas sa one, sir. Basol ti kapsat ko. Self-defense ti bagbaga ni Gardo. Saan ka mamati, sir?
Siyempre, no, gamot as sikat tinex. Para di kapsat mo, taninanang mo, kat awo mati amo na nga may baga. Kaya po nung nagsiyak tinilid, iti investigasyon, siyak na kinggam iti kaso. Kaya nung sikat tumatuma dito, kaya bagam tumati bukod mo statement. Kabala kalintagam ti, mangipila ti darom kontra iti suspect. Talagang aramidag dito, sir. Saan nga maraming ti kapsat ko? Tikas tinsalaysay ka na kayo ni Gardo. Saan na nga maraming? Kahit no bodyguard ti pagsasaritaan. Sir, amo nga tamat ti karakter di kiti bodyguard. Paglastog da di kiti boss na. Linuliwanak manong name ti padak agwardya. Aging ganag ring cellphone ko manong name ni Nena nga girlfriend ko nga karubami manong name ti tumutawag. Roman, ururahin na kaninanang mo. Di na mo taramidan na. At nakakadin ti biyahe nga gawin. Kaslasahan na ka makatignay. Kasladak matamo taramidag nena. Mabaling ka di nga sikan ti mga siske ni nanang. Ada ni masadag nga po ninarya. Saan nga mo haramid, saan nga mo ni nanang mo ti aramidan na. Adak ti balayo. Ada ti bayak ni nanang mo. Nena, please. Sikala ko mati baka mo. Isikan ti bang pili na sino kadagiti po na nariyarita tada. Isudan ti may kaniti kong daway. Ng mga sikas ti bangkay ti kapsat ko. No advance ti masabal da. No ada mabali mo itin. Please. Bayatak to. Sige, Roman. Kaya panunod ko kumati na siya. Ano kahit mo sawin? Baka darad ng mga gibalas. Kahit ko ang tuntunin ti justisya ti papatay ti kapsat ko. Kahit ko nga madusta ti sinuman nga kriminal. Alakit ta, kalintagang dahil ta. Delikado nga may nagito'y delikado nga minti, suspek eh. Agkapsat di gito eh. Agkapsat. Agkapsat nga, well-known da nga loko-loko. Kapatay pampanakal da, itibos da, ni Mr. Bonilla. Nakabutbuteng da. Iso nga, Roman, noan yaman ti mapasamak. Kasi di karakter ni manong mo, agpakumbaba ka. Nonas ka naliklikam ti amin kit liklikam. Manit nonas ka naliklikam. Liklika kida? Saan? Lumabanak. Ano man, lumabanak. Ilabang ko ti kalintagak. Kan kalintagan ti kapsat ko. Dakil ti mamatik. Nga bastalatan pinatay da nga basol na. Kinusuradaan da. Iso nga nakasaganak malumaban. Tuntunit ti panakaitad ti hostis na kapsat ko. Kat nunasken no aramidek nga no anyat inutag da. Isumit ti bagbayad da. Ititunteng akong dito'y balay nakamansaya ken ti kapsat ko manong name. Sinabat nak ni nanang a story sa gitna. Awanin ni manong mo. Awanin ni Henry. Awanin ni manong mo. Lalaki ti kinataok manong name jak kumakayat tag sangit. Iti tamdagak ti kaslamat maturog lahing piman nga langan ni manong ko. Awan man, titumrem nga luwa, kadagiti matak, nga maggananukog ti kaunigak. Kagkagatag ti sangek, mangimkem-kemak,
gumem-gem-gemak, di pulos agokrad manong nemi di kinidua gem-gem ko. Karikan ko na, Manong Henry. Siya ka mismo tibang tuntun ti ustisya ti papatay mo. Dakal ti pamatik, nga kanunungan ni Mr. Tomas Bonilla ti bodyguard. Tulungan na, di na kayat ka may balot. Pagbalinanda nga iso ti bida, kat ti kapsat ko nga sikak. Pabalinda pa yung kwartahan na di polis tap nung maturugan dati kaso. Yung sangkong itulok manong. Sika ka kaiso na kapsat ko. Sika nga mangipatpatig kan mangisaksakit kan ka. Kanya. Ikarid kan ka manong. Ipayak ti justisya ti panakatay mo. At damat latamat ni Nena manunemi nga makatibay kada kami. Manipod man sayag, aging ga iti panakaitabo ng tibangkay ni Manong. Ni Nena, yung pagpakaasik kang kuwana. Pakibantay ni Nanang. Kadni, madam-depres. Sige. Ori sa kritik-bisok, ti mapana, hanga mo pa nagtrabaho. Bantay lang ni Nanang mo. Katsika, agsubli kat trabaho. Awang peti na ipila kanso kontra kini Cardo. Isumo pa nagipila. Nabulit na pa na kini police squatter manong nemi kinasaritak ni Teniente Carlo nagigam di kaso. No kahit ko kano tagpila siyempre. Naramid ko, nagaramid ag statement. Kalbasan na napanag ti fiscal office para ti panakipila ti kaso kontra kini Cardo. Ngayon di kaadak manong naimi di dahit nga police station na damag siguro da nga Cardo nga daak nakigtutak hindi ko na Roman! Kada kami ti sangot ti police station manong. Malalaki nga talaga. Madlaw manong naimi nga dapaltog ti sakbot na. Nakasakbot ti paltog. Nagdudugol. Naka-jacket. Malalaki nga talaga ti langana. Sino ka? Siya ka ni Cardo. Siya ka din papatay ti kapsat ko. Pare, sa dayak bibak lahing tibiyag ko. Agasem deta, magdakil nga tubo ti pang-urna kanya. Inaramid ko lang tirumbeng. Tarasan ko inaramid siya ti pinatay na. Sa nga mo aramid ti kapsat ko ti pagbukam ka to. Agbabawi ka lang, gasgastos ka lang, Roman. Naitultuloy mo ti kaso. Ama mo ni Mr. Tomas Bonilla. Siyempre siya ti kanunungan na. Di na itulok nga babalo da. Di na tulok nga kakaso. Pagpampanakal mo ti boss mo. Natural. Kaya ba siya ti gusto? Agasam, dandaniyak natulid, iti panang padamgis na kanya. Kaya samat nga rin nga mabaling nga. Hanga maramid ti kapsat ko tayo. No data pamatim. Nga mamum, oray kat mabaling kang isaruno. Alis to laeng. Oray na dati ta sangwanan ti police headquarters. Oray na nakabuya na kiti police. Kakaduwak na kiti police. Kanda ito di may pagkakeng ka. Isunod mo lang ang ti kaso. Nagmabanong ka lang. Kano sa mong isunod. Nadadakas mapasama keng ka. Kada kayo. Kaya mo magmamisaak. Adalang tasidag ko ni Manong Damian. Ta kaming Perez Brothers. Akang kang runaan nga bodyguard ni Mr. Bonilla. Tol, baka hanga mo ating agkapsat ta. Mamati kapag nagkakainas kayo, agpadpada kayo nga nangisip kararuana.
Agbadbada kayo, nga danit paltog. Badbada kami nga malalaki. Agbadbada kami nga uwang kabutang mi. Untouchable, pare. Handa kang baybayaan ni Mr. Bonilla. So no, anyaman ti panggap mo, Roman. May saruno ka iti kabsat mo. No sab mong isanod ti kaso. Saan ka lang nga nagmambanog, tol? Pare. Advice ti gayem. Nagmambanog ka lang. Saan nga nakabit kalabanim? Ito anyaman nga oras. No kaya't nga talaga nga papatayin na kan kit matay ka nga sumarno. Dita kayon. Manong Nemi, saan ko may concentrate? Hindi pa nagtrabaho. Numanin paluapek ti kaso. Tawagak ni Lieutenant Carlo. At then, counter affidavit na. Pero, at abogado mo, may schedule doon ti hearing. Ito ka rin abogado? Kumit kita ka lang. Oo, katalis to ma. Tama na kasta kita. Madingagad ti kaso. Ti may advance ko lang kang ka, Roman. Saan mo lang initutuloy? Awan tumatlaban mo. Kasta ka ditanas ka nga advice. Tikas ka ka. Kaya ito lang paturugan ti kaso. Agad nagpapasumit. Awan laban mo. Manong Nemi, pinadas ko nga inala, sinapol ti cellphone number, contact number ni Mr. Tomas Bonilla. Landline lang, Manong Nemi, tinakita. Tinawagak, iti may sa na aldaw, wano may sa ngarabiing nga naka-night duty. Nagring, ada si mong bag. Yeah, good evening. Babae, nagsamit titimag na. At ang ni Mr. Bonilla. Ay, ni Papa, awan. At the business meeting na ita. Sino ka dito eh? Siya ni Roman. Ti kabsat, ti pinapatay. Ni Cardo, na driver ting delivery truck. Ha? Amok, nga sino ka? Sika ti kakaiso na nga, anak, dagid-dagad na ken ka sa gari. Ah, yes, I'm Jessa. Jessa. Among ka di ti aramidan ti amam? Aramidan na nga niya. Panang kanunong nakarag di bodyguard na. Ngabay nagsinay ka. Actually, amo minata kaso, saan ka mamati ni Jem baga ni Cardo? Nga, minarmaran, jakapsat mo iti tubo. Adon di kaso di kita agkapsat, nga Perez, di Perez Brothers. Nga, abusado da. Gabote pang panakal da ni Papa. Nimat kami Papa, konsentidor. Karintagan na ka nga mang-protectar kada kito nga bodyguard na, kang grunan nga bodyguard na, nga mang-protectar king kuha na. Di na kano kayat nga mabalod di kiti kapsat, kano mabalod da, awanin ti masapulan ng pekas king kuha na nga nakasagana nga matay, maprotektaran dal ni pa. Dati ka ka po na nuaping kan kanunungan ni papang mo, dagiti kapsat. Kasta nga peso. Ngayon sa amin kanunungan kini mama, dahil tang aramid ni Papa. Mamati ka manuno saan? Anat nagamutayan? Roman. Bagbagaan mi medda, kini mama, ni Papa. Kung wala mi nga rod kat, amangan kano, wano amangan, halang kano, amangan no, di ka din tumedla bodyguard na, iti mangisagmak kini Papa. Nagyamanak, nukas taman, nagpepeso. Ibang pangdadak na giti Perez Brothers.
Ano saan kong isanod ti kaso. Ano da sa mapasama kanya. Kada kami. Anang orte ramidem? Agsanod ka kadi? Agbuteng ka? Sanak nagbuteng. Ure ka sinot makabangbangkak. Sunalahin ta. Tanya. Ewan ti pangalak ti pagbayad ko ti abogado. Kadadamat libre ang abogado. Iti pao. Sa bagay. Ngamdi kiti libre ang abogado kit alisto naman na makawartaan. Dadang amin Siyempre, no libre ang abogado, alisto to lang lang kawartaan ni papangko. So, ang napimbitas langin, no? Sa mo itultuloy di kaso. Ang manituloy ko. Kan nukas pagkarigan ta talagang awan ti maalak ng susto, kan mangisakit kanyak, mangilaban kanyak ng abogado. Mismo nga siya ka mismo. Mismo ka na kiti imak. Natuntonek ti justisya, ti papatay ti kabsat ko. Manong nemi naalak ti contact number ni Mr. Bonilla mismo nga ni Chesa tinangted. Itad ko king ka. Hindi mo ko maapapahin ni Papa. Hanggang apahin. Barbareng no, siyak tadanggan na ang makisarita kang kuana. Tulungan kayo kinamamang mo. Tamno, sana nga basta kanunungan tagit bodyguard na. Sige. Itad ko king ka ti number na. Agyaman at Jessa. Tinawagak manong name ni Mr. Tomas Bonilla. Wen, yung tsaka mo no apay nga sa balit si Mungban. Hello? Mr. Bonilla? Saan? Sak na dami yan. Di may sakadag close in bodyguard na. May sakadag iti Perez Brothers. Sino ka? Kasunod nga naman ti cellphone number ni boss. Amam mo na. May isa nga kasusyo na. Tanong saan ako makasusyo? Diyak ko mo na mo number na, di ba? Mabaling ka na kasarita? Mabigla ka ron. Hello? Amigo? Mr. Bonilla. Amamukha mo no saan? Yamamuk pa ilati bagay ka. Kung mo no kasosyo ka. So, ibaga na dami yan. Mabali siguro na saan kong imbaga kasosyo na. Saan nangitid kang ka? Sino kami? Kapya, tikayat ko, Mr. Bonilla. Bisya, kibaga mo noon niya tikayat mo. Siyak ni Roman, tikabsat ni Henry, nga pinatay ni Gardo. Oh, tabay. Kahit mo't makiaraglo, kwarta, mano? Diya kahit makiaraglo, Mr. Bonilla. Oops! Ano kayat mo? Ilamin pinaslayan no, awatem ten yaman nga itadbikan kami, araglo. Agyaman ka pa ita pa maaraglo. Nga makaigam ka ti kwarta. Among matakas kasabulan nyo nga marikrikat ka. Saan nga amin nga marikrikat ka trupa ti kwarta? Mabaybayadan. Mano ka rin bayad ti biyag ti kapsat mo? Saan nga magkatgatadan ti biyag ti kapsat ko? Awanin ti ado pa yung asao. Dato kat advice ko keng ka. Asinot alam nga abogado? Taga-gobyerno? Awan. Kwarta, tumot lang. Anong tumot lang nga? Ilaban ti kalenda.
Ado na kiti, saksi. Kasi ka, ada maitad mo to nga saksi, ag witness, nga mang-explain, nga pabor iti kapsat mo, awan. Ngayon ta kami, ado. Ado, bayadan midta, nga mabaling nga mangibagang nga, kinamat nga min di kapsat mo, iti takilatubo, so kapinaltugan ni Gardo. So ngagbambanog ka lahing, Roman. So ibagamlaangin naman at pasapol mo. Agkakwarta ka pa eh. Awang petidakas sa mapasamag ka, kada kayo. Saan nga mabaling nga baybayak, nagitituhang ang kapsat nga bodyguard ko. Kang kanunungan nyo ida. Natural. Isudat mang protector kanyak, abe kita nga jak kanunungan ida. Nga ore di kita gina, ti asawam ken ti anak mo. Kat sanda kayat teraramidem nga mangkan kanunong kadakwada. Ha! Kasano nga namuam? Saan ang nasken pa yung mamuha? Mamuam na kasano nga namuha? Mr. Tomas Bonilla. Kahit kumit nga ibalagan ka. Agananad ka. Ang mga ano na kitang tumitlaing Perez Brothers, tibang papatay ka. Manong Nemi, intuloy ko lang ang porsigi ti kaso. No pa'y warwarningan dak dagiti Perez Brothers manong. Wait. Nakasara kak ba ti abogado ti gobyerno manong Nemi nga saan na kanunungan ti panang konsinter ni Mr. Bonilla manong Nemi dagiti bodyguard na. Why manong Nemi? Kadetan. Masapul, nga mangagan, mahiringan, madingagan ti kaso manon nemi. Nadamay samot nga natured, gawang tadi ti witness manon nemi, wanuwa, mangsaksi, pabori ti kabsat ko. May isang taxi driver manon nemi nakakita to susto nga pasama. Ti mga dakas manon nemi. Ad-adda nga rimaba dagiti pasama. Nagsipod da. Tinawagan nak ni Nena. Roman, Nena, kumusta ni nanang ko? Sama na kang ganahin nga mabantayok ni nanang mo. Tadamat nanang ko. Sa mesa, nakbait lagubra. Di ka matagbiag nung saan nagagubra. Roman, I'm sorry. Ngem, naila ko minti, ti balay mi. Apa yung lako yun? Pumanaw kami nito eh. Apa nga pumanaw kayo? Agpagad kami nga ginanusan kam nga pumanaw. Kaya lipatan ako. Nainasan ko kayo Jak mawatan di bagbagam. Nalawag-lawa na eh. Kamawatan na pingin lako yun ti balayo. Kasa kayo pumanaw. Delikado ti biyag-bingagi na. Gapatay yung pagpagtana kami ni Damian. Damian? May sakalagi ni Perez Brothers. Ano mo ti basulyo kaping ipangtana kayo? Ilipadan na ko. Roman. Kaya ba nagbalik ni Damian nga nang ramas kanya. Nya! Ay namas na kanit. Awan din na aramida. Natiktikan na may masakit di balay. Sinirek na. Pinasarangan ng tibaltong. Naramid na kay kayat na. Si kakanuti ka po na. Gapo kanut sa mong isanun ti kaso, iti kapsat na. Iso nga siya akon nga kaya na yat mo, tinagaramitan na ti amin. Katapi ka saan ka nag-report? Abi ka saan mo yung report ni pulisya? Abi ka saan mo idarom?
Awan ti kaway ko. Awan ti kaway mi nga gina. Kasakyan ka. Kaya't nangisanod mo ti kaso kontra kadakwada. Hindi papatay ti kamsat mo. Inakandakan ni Sampol ka siya pa'y tinaramat na nga kainayat mo. Sino tinamnamay nga pagkamangak? Kadwa da amin. Kaya mga nusad daklabas taramisan na dagit papatayon tak raman kininanang. Di ba pa kaya tibatay kininanang. Iso nga, pumanaw kami nito ito nga lugar. Sa anak doon nga makontak. Awan to ni pakakontak ang kanya. Roman, I'm sorry. Naglilipatan. Nagsakit. Nasaksakit manin manong nemi. Adadamanin nakaslatumok mo sa dilangit tikpungtot ko karagit ang kapsat. Rigardo nga nang papatay iti kapsat ko ni Damian nga nang ramas iti kayanayat ko. Kadagpay sungasan ko nga makontak ni Nena. Jakon amuno sa dinapaset ti lubong tiyan. Tinawagak manin manong nemi ni Mr. Tomas Bonilla. Amo ka di nga rinamas ni Damian ti kayanayat ko. Kaya nagpepeso deta, abay nga saan nga namuan ti pulis, kan namuan ti taga-bidya. Gaputi impang tana ida. Roman, amom ka di nga si kadigapunan no apay nga narami ni Damian ti kasi. Kanunungom ni Damian! Natural. Bodyguard ko. Initi klasem nga tao. Tibonyo. Sika, ti mangidurduron ka na kuan na tabno maaramin dati kay kayat da. Gabutan naman namahan da nga sanda ka, uno saan mo nga baybayan ni da. Ayop ka, Mr. Tomas Bonilla. Naiayop ka ng di kita kapsat. Agpamanog ka lang, di kasta pa nagpungpungtot mo, Roman. Di kan tumat ngamin kayat, iti pa areglo, magkwarta ka pa. Kwartam lang, di kwartam! Hindi ito talaglagip man. Si kan tumat lang tagbabawi. Iti aramidek, Mr. Bonilla. Nung kasta nga gawid ak manong na imi ararak upen nak ni nanang. Anak ko, makiareglo kan. Uraim ka di ka pa di syakit papatayan da. Nung kasat mo, timatay nanang kasat mo. Kastamit ka niya. Nagananat ka lang. Di ka ipaspastrip. Nakatrangka. Dagit tawakin rin daw. Di ka rumrumar na mabalin. Ay, taramidem. Manong nemi na bulod ko ti kotse, ti may sana singit agayam ko. Ano naman? Ang dalawa panak, Brad. Ano ngamin ti rantam? Kadagi ti Perez Brothers. Ohan, nakat kang rodlabang ko. Magkiariglo ka. Nakasaga na da kanong tamang ti kwarta. Kasi inaramid ni Nena. Apay nakiariglo ni Nena. Amom ka din napasama ti girlfriend ko. Amok. Yung mawang tinawat na kwarta, nagbuteng lang. Basta teramidin nyo. Gayam. Agdangag ka to. Tinapita sa palakan. Agtungpal ka. Makiariglo ka. Saan din na kaya timang ti kwarta? Gabuto ng rugin ti laban. Ang laban mo. Ano ko taramidem? Adapaltog mo? Adapaltog ko. Kontra iti paltog da? Gayam. May isang duwa king gana lang taldong alda ang bulot iti kutsa. Ano naman ti pagpagipem? Mamom to. Noon namin ano ak manong nemi na lumabas-labas iti balay da Mr. Bonilla. Pamukawan ni Mr. Bonilla
kinawan dita, di kiti bodyguard na. Hindi may isang agsipnget manong nemi, abagiso nga lumabas sa idi adarumuar nga babae, itinangato nga kay pamuklatan nga ni Jessa. Ti kakaiso na nga anak, the Mr. ken Mrs. Bonilla. Natured, taumat nga rin ti kaputbuteng na, nagpaamyanan manong nemi magbag na, bapanan na nga ta. Inibigla manong nemi sardin ko ti kotse, dinagos ko ti dimsaag sa kukin ng mag-umika. Sino? Sobre ka! Lumugong ka! Idi adan iti uneg ti kotse manong nemi rinimpong ko ti imana binarabadak ting iwat na. Kalpasan na, inyadayukon manong nemi. Papamya na hak manong nemi, nagadanon ko ti awan balbalay, nagadanon ko iti ayan, di kiti kayo kabakiran. Lingid ko manong nemi di kotse, di awan makakita. Sa kulinoktan di kotse ngayon, ni Jessa, sa kuinruaro. Nakabangbang lunga babae, nakabudpudaw nga nakapimpintas. Binagkat ko manong nemi, tanalagan lang, balabatit, cute. Sa kamsimpok, hindi kabakiran. Di makadayo kami manong nemi hindi sok. Nagulgul-hagul. Imakensakan na tirinimpong ko manong nemi na barabadan tingiwat na. Inikat ko ti barabad manong nemi digisakan na. Kumugtar. Yung pasanggir ko manong nemi ti kayo sa ko. Ingkalot digisakan na. Kahit tapos saan nga matulid, kinalutak ti bagina. Nga nakarimpong dagiti ima na. Sa ako'y nagkatin manong nemi, tinaibarabad tingiwat na. Pag-ikat ko. Hayop ka, abay, natibasol ko ka. Kinsa dinot lagi panam kanya ka, abay. Warwaran na ka mo, nagsakay na warwaran na. Nagtal na ka lang, Jessa. Sino ka? Siyak ni Roman. Roman? Tikabsat ni Henry na pinapatay ti may sa kanagin bodyguard ti amaw. Awan ti baso ko! Abay raman na kabay! Kakaiso nakakaanak ni Mr. Bonilla ti amam ken ti inam. Sigurado ko na napatag ka. Kwarta ti masapul mo? Kwarta? O sige. Saka anak lagi din ni Papa. Saka anak ni Papa. Basta awan teramidam kanya kamandiya. Tinakrap-rabisan. Di mo bastos na kinababae. Awan ti pagdanagam ta sana kadagas ka tao. Kahit ka lang aramatin. Dito lang yung tiamo ka pamuspusan na laka pamuspusan. Pero nagasta ka matuntunak ti justisya ti papatay. Ti kapsat ko. Kinti pa nang rames na kay nayat ko. Rames? When? Ninena nga kay nayat ko rin names ni Damian. Amuday ta ni papang mo. Gapuntasan kong isanod ti kaso kontra kini Ricardo. Ni Damian na panarin names ti kay nayat ko. Awanin ti kay nayat ko. Nagpukawan ta mabuteng. Itanyaman nga ramidan nga dakas. Di Damian kada kita gina. Pakisublad na itatinak. Sige. Nadagdag sa manti basol da. No, dadakas sa mapat sa amak kininanang ko. Dakas ti amam. Kanunungan na dakas sa batikar na. Adon ti nagrabyado. Adon ti nagaramidan nga dakas. Dagardo kinidamian. Ngam kanunungan ti amam. Roman. Sana ko manghiram naman. Awan ti basol ko. Awan ti basol mo. Yung pasensyakan ta sikat may sakripisyo.
Madadakas sa mapasama ka. No saan nga paipupok, paibalod ti amam dagiti agkapsat. Madadakas sa mapasama ka. Iti ka nito, nga itulturo na ti magsalaknib ka dagiti bodyguard na. Kasan sakit mo kung mga mapasamak? Tawagak ti amam, ibagak nga da ka kanyak. Kadibilin ko kayong kuha na. Nga mampan na isurrender dagiti bodyguard na kadagiti polis ket akuan dagiti agkabsat ni Gardo nga talaga nga pinapatay na ti kabsat ko. Ni Damian ako na nga rinamas na ti kahinayat ko. Tano saan nga ramidan data ti amam. I am sorry, Jessica. Noan niya tinaramid ni Damian ti kahinayat ko ket aramidag man ka. Ha? Noon niya tinaramid ni Gardo ti kamsat ko ket aramidag man ka. Saan nga siya tinangramas ti kahinayat mo? Saan nga siya tinagmapatay ti kamsat mo? Ngayon no saan nga aramidan deta ti amam ti kayat ko. I am sorry. Ara, ito na kagat kan nga. Aray, Jack, mabuko na kagat kan nga. Mabit lang. Nagawar ko, ti lighter ko, manong na may kalpasa nga nakaumuwak kada ginagago nga bulong. Sinintya. Duwa nga bonfire. Tap na mabugaw na kitisip-sip ken lamok, kandad nung mapangagkagat. Nadapay. Nagsakit. Di siya ti mga pros. Ang prusak ti takyak mo. Ang prusak na kiti lupom. Ha? Siya kapilat naka-apros ka na kita. Oo, ang boyfriend mo? O ampay. Sorry siya pala mga papros kiti lupom. Ngayon mag-iaman at nabot na nakabot-budo ito pa lang. Hindi ba apros-aprosak kudak? Ape agasog ka. Ay, mayat, kapros ko. Saan gagayam nga ramasin? May voluntaryong nga itid. Nagpintas. Ha? Dakyak mo. Tipingping mo. Tirupam. Oh. Dabi na budo? Tabukot ko. Tabukot mo. Siyempre, salagsag ko tidakulap ko tibukot mo. Dapat na nabudo iti barokong ko. Pasensyaan. Itala mo pasama kang dagkagat. Nasapsap ko na lamok. Swerte na kita nga lamok kad sapsap. So da pala lang kagat-kagat kang kat. Kinis nga kotis mo. Kana swerte akmat. Tama perusak na gilo pumagtakyak mo tibukot mo. Ha? Nabudo ta barokong ko. Kasanat aramidak. Ikatam tabrak. Siyempre, saan ko maapurusan barokong mo no? Ako ikatam tabram. Ada ita. Ano nga ito no? War-war na kami tasyak ti mga pros. Sorry. Hindi kaya't ngalibasan na. Ha? So, ang saklatan ti mga pros. Nakapinpitas ka, Jessa. Nakasuswerte ak. Ha? Tadakas ka ramidam kanyak. Asin nung kantat baka una ka. Ha? Asin nung kantat ka nagiti Perez Brothers. Ti baka una ka. Ano dikit mo sa win? Tikas niya nga kinadakas ti bodyguard di kiti amam. Una ti amam. Awang ka dito madmadlaw mo kang kadakwada? No adda ka? Nga dada? Nga mo ka di madlaw nga pagpanpan na siya anda ka?
Saan nga tamat, saan nga rami din deta kanyak, gaputan na po dudakin pa. Deta tamom. Ngayon tikas dyan nga kita demonyo na kita kapsat. Baka patid inam, kahit pakiramraman da. Diyos ko. Gusto ko na. Nasaan nga masilawan ti panunot, ti amam. Baka da gito agkapsat matlaing, ti mangutang ti biyag na, ti mangramiskan ka. Kada kayo nga kinang. Agwar-war na lang ti panunot mo, saan gusto ita, hanggang stak mapasamak. Talaga hanggang stak mapasamak. Kabot ang sangag tong paltamam. Siyak. Di mangrames ka, mangpapatay ka. Kung nakmalununimbag ka nga tao, tinembag nga tao, bali nga dagas, kabuka na ginidakas. Mabiglang, awanan tinabudo. Pasensya ka na. Naprusak pati mansanas mo. Pakisublim jibra, hanin, baka dan gumanan na budo. Umarawaran dikit imak. Saan? Makainom mak. Nabatig ta na nung medyo kutse. Ha? Kan mabisinat? Mabaling kamit nga bati dito eh. Tenak mangalatin. Kanenta. Yan ako mag-ardagatangam kanak. Na makasara kakte. Karinterya dito nga da dinardaraan. Di kaya't mo dinardaraan? Di kaya't. Awan masarakak. Nga naging espesyal. Kakangkanin tibak nang. Kadagiti food chain. Adayo dito ti food chain. Ino kayat mo. Iabrawan ka tinateng. Mga inumak. Kaya ano naging bibig ko? Tikatay ko, tipainom ko keng ka. Ha? Napintas ka, Jessa. Kung nakamalano na yung bag ka. Mabitlang. Inak mga lati. Danom. Kin mabaling pamatpid ta. Manong na yung kabayatan nga rumrumwarak idireta kabakiran in-dial ko ti cellphone ko ta damat signal. Mismo manong name ti cellphone number ng entered ni Jessa nga cellphone number ti amana. Hello, Mr. Tomas Bonilla. Roman! Siyak. Nadakanyak tanak mo. Ayop ka! Ayop ka pa eh. Ano takit mo, ha? Ha? Aganat ka. Kaputa nagtignayan di kiti Perez Brothers. Sapsapulan da ka. Ti aramidam kit di kitawagam ida. Tagawid dan dita. Isukom di kiti agkapsat. Ibagam nga aminin ni Cardo na talagang inranta nga pilatay ti kapsat ko. Ibagam nga aminin ni Damian nga rinamas na ni Nena nga kainayat ko. Ibagam, di kiti adu nga kaso da. Kapanang salsarik ni bukan akwada. Kahit kung ang data ito nagtibagbulodan na malungsod na tibagbulodan. Kahit nung pasamag na ita, awan dakas ka, nga kasasaad ti anak mong isublikan ka. Nagbabawi ka ti kasto nga naramid mo, Ramon. Roman ko nang. Ramon man uno Roman. Masarakan na ka na kiti Perez Brothers dita. Kaya di ba kaking ka? Maminsang po lagit siyam nga papatay miti inam no dadaga sa mapasamak ti anak ko. Aramidin nyo takayat yung aramidan, Mr. Bonilla. Tagas-tamat aramidak. Noon niya tinutang iyo. Sumbat lang pagbayad yung ang basol din ako. Ngayon kang kanunungan di kita nagbasol. Manong Naimi, nakaara, sa dagak, nakasara ka kiti, asudgan nga karinderya. Alak, naka-styrofoam, Manong Naimi, timakan, aging ka nagsubliya kiti ayan, ni Jessa. Na,
Ibang man nagbayag ka na mo. Kakasik man yung kanigiti sap-sap. Ako man kami nanti, sangrod na kiti bonfire. Nag-ikis ka? Ha? Nag-ikis ka lang? Nagpapaarayat ka? Oo na to sa moment kami nga. Minarabadan tigiyawat ko. Kapilitan nga parayat ak. Netemok. Baka no, adata si daglaing da. Dakardo kini Damian. Kasta matibag at ma'am. Nga sapsapulan da kong dakardo kini Damian. Ano, nada nag-atap nga titinagturo ngam. Baka nangagtakon. Mabait laing. Nga maguri ka. No basgadek. No agpurak. Baka isot pa ka amon ng data to'y. Ngayon kakasya ka nag-sapsap. Orisi ka. Sige. Mabait lang aron. Pinasikid ko man, nung naimimat lang, ti ay bonfire, kahit nabukaw man hindi, kiti lamok ka na sapsap. Kahit kakaasing nga talaga, kahit nakapudpudang kutil. Sus, nagpistahan da ka talaga dito sapsap. Naprosa manin. Naprosa manin. Kin, magpahingo mo na. Sige. Nalabay. Inibus mo ti may isang 15 pesos nga mineral water. Ang good ko din mo na aprosa mo na digit ilapok sa barukong ko. Kaya aprosak. Ay po, nagsurat din digit yung alamok kada sapsap. Ti barukong naman ang name. Digit duwaman sanas na. Kaslasan ko na matipalan direk na. Malagip ko ni Nena. Masansanidi nga mapasama ka na kami. Yung sanggoy naramid manong. Mabaling ka di Roman. Warawara na. Tap na makalibas ka. Promise. Saan? Noon niya talaga tirandam. Tulungan ka. Tulungan na ka. Magkasarita ka ni Papa. Tap na isuko na nagitid Perez Brothers. Baka sakti makaaluko ka ni Papa. Sige. Warawaran ka, ha? Ti panakarimbong ti imam, ti sakam, nawaya ka, kitbanganta. Anong na yung inaramid ko ti kastoy? Dito ka nga tukaw. Dito ti pa nakaukukan. Sorry. Karinderiat na sa pulak. Ang nabala eh. Magustok mo dito igado. Kanito pakbet. Budget meal. Apay amom ti budget meal kat nabaknang ka. Mabasbasa. Mangandang ron. Kur ka. Before nga sumubo ka. Akita at pa narabay na apo Diyos. Siyak di mangidaulo. Managabalin o nga Diyos. Doon yaman ti problema. Kan problema na ti kaduak. Sulwarin niyo kuma. Doon niya tuntuntunan ng ustisya ipaayo. Tarabahin na kami. Saan na kamang ibabayan dito nga nabi. Salakad na kami. Bendisyonan niyo nga taraon. Pagtad ka na kami ti pigsa. Ngagitulad ta niya man ngipturan mi dito nga patnag. Kamagtad ka na kami ti pigsa. Serbikan ka. In Jesus' name. Amen. Mangantan. Nagkarkararag kay kadimat laing di balayo? Sabi nga sana sumangbat. Ni Papa, idun donasyon ng simbaan. Nagkapo iti. Iti negosyo mi. Katsika. Aktibak mo iti eskwela. Eskwela? How about religious sector? Baka kwarta lang ti Diyos mo. Mangantan, nanto pala mo ni bagbaga.
Manong Nemi kaputag talekak kenkwana. Saan kon ngayon paraot? Wan. Inyarabidak kidi Manong Nemi tira pintas nga pag-up na tapno maturog. Ket ti jacket ko pa yan mismo Manong Nemi tintil ko kenkwana nga panagulas na. Ano nga min tiranda? Palpasan na ito nga rabi. Sa atang turumuan. Kano talaga maluko minip papang mo. Agtungpal ti kayat mo. Sumatungpal. Sige. Di na ka na maramisan ha. Malaksid. Nitad mo nga voluntaryo. Anyata mo. Baka si katagbali nga kasukat ni Nena nga girlfriend ko. Tapay. Di na kayan. Roman, kada iti apros ko keng ka. Agasasog ka mat, di ba? Kahit kung hindi maturog ka matin. Diya kahit ti maturog ko nak Manong Nemi tabad tayak. Nim nakaturog ka. Gabo siguro ti adong puyat ko. Hindi ba kariingak Manong Nemi? Talyawak awan. Jessa! Diyos ka. Ha? Tino ka babae. May masalang titurungan na. Agpalaod lang. Pinaspasak. Jessa! Jessa! Manong Nemi. Amo na nga taturungan na. Jessa! Naging ka Manong Nemi at nanging ko nagkarasakas. Pinalikaw kawak. Isuday dyan ni Jessa. Inuray ko Manong Nemi na makadahanon tiyan ko. Kabuto talagang iso. Yung maglagid na napaspaspasak. Kanasapa nga na naringak nga awan. Hindi makabatog tiyan ko. Talaga nga. Ang gagay mapagtalkan. Imbaga kaya kang nasang kang naglibas. Apay nga naglibas ka. Batan akon. Panabusan akon. Gapoy tila ito yung naramid mo. Igalot ka manin. When? Igalot ka manin. Iti sabali nga paset Manong Nemi tinapanan mi. Naununeg tinapanan mi Manong. Inggalot ko Manong Nemi nga saan kong bidararbadan tigiwat na. Nga rin po na nuaping agpukpukaw. Wala natin na! Kapilitan Manong Nemi, inapot ko, binarabadak tingiwat na. Di mo amot makikoperar. Nagpintas ti tulad ta. Natulungan na kang mga luki-trik na ti amam. Naramid mo. Bahala ka. Manong Nemi, at dagayam nga talaga nakangag ti pa nagpaarayat na. Iti pala damo. Gapo ti pa nag-umong ko Manong Nemi, kadagiti kayo kang baling ko pagsugrod. Pagamonta, dan nagkugtar kanyak Manong. Huwag. Oh! Pag-isumit Manong Nemi nga alak ti paltog ko. Imuno na iso na Manong Nemi kit tinukto ka na tulo. Saan na napukaw ti puot ko. Ni Cardo. Saan na ti manang papatay ko iti kapsat mo. Kastawa ti manang papatay ko ang kaita. Arman. Iti nakatulidak Manong Nemi. Abagiso nga panakkilan nga kayo nga naggama. Iti ditarup na Manong Nemi. Pasabat ko Manong Nemi. Iti kayo iti ulo na. So Manong Nemi diyan tulid. Hayop ka. Hayop ka. Papatayin kita. Papatayin kita. Kasta unay Manong Nemi ti panang lulok ti ulo na. Agbalinak man na kriminal no agbalinak no anyat inutang mo sumata pagpayat mo. Pinatay mo ti kapsat mo. Sabsat ko sa papatayin ka man.
Nagsubliak manong name iti ayan ni Jessa. Na? Matan. Naglaingan nga na hangat nga napigtas, ti panangigalot ko kadag iti iyam akin saka na. Jessa! Jessa! Di mo amo turturungan! Di mo amo turturungan iti ato kapaghiran, Jessa! Sa di matayan na. Jessa! Pagamonta nakangigak manong name tinapigsang case nga slanap nag. Ako na tikis. Ni Jessa? Diyos ko, nairangkis ni Jessa. Pag-isumit manong name nga aglawag. Nga ore ka kay wantian mi nga nalawag nga makitak ta na artiin. Wow, rangkis. Natnag ni Jess itin. Naisabit karagit ilanot. Jessa! Roman! Tulungan na! Naglaglag ka nagpintas kami titulag ta. Winayawayaan ka. Tati amok ka talaga umanugot ka ng mga lukoy ti amam. Tapno di kasta. Isuko na dagiti duwang agkapsat. Kamanyan naramid mo. Naglibas ka. Paraot ka. Naglibas ka ulit. Kasasaad mo ita. Roman, diyan ba kaya timatay? Matanga kong namang tingtingal. Agkap-kapit at tilanot. May batak. Matnaga. Nakatatunan at tiran ka ba ito iti baba? Tulungan na. Ang ahasim, Roman. Diyan ba kaya timatay? Roman! Manong name, hinuaras ko ti panagkitak, kumitak ti mabaling ko, nga pangisalakan kang kuana. Inapot ko ti ulok. Di pa nang pang-urkanyak, ti jablo nga kardo, wano gardo. Sakit ti sukat. Pinja kitulok. Nakakakitak manong name ti lanot. Pinadas ko kinuyod. Napalubos. Tatindog. Inalaktipon niya ko sa ko pinasat. Roman! Maimpata akong tingin ka ma. Manjak pa kaya ti matay. Isa lang anak, Roman. Ikarik ka. Tulungan ka. Ikarik. Manong nimi, impauyaw ko tilanot. Jessa! Orayam tilanot! Isod ka matam, duwang imam. Kaitayak, ingato ka. Batakin ka. Ore ka sunod rigat na. Makaon ka lang ditoy. May sarakan ka lang, Jessa. Pwede dumanon kang kuha naman nung name iti ung totilanot. Binigla nang inigkaman duwang ngayon mana. Jessa! Kumpet ka! Ipangato ka! Aray! Oh. Doon di sugat ko, manong nemi. Dagiti makasugat nga ramot ti kayo. Nga dati bakras ti... Ngarap ti bakras. Isagpad ka. Basta saan kang umabat. Owen, Roman.
Saan nagmumabad? Sige, ipangato na, batakan na. Mga asim, diyak pa kayo timatay. Manong Nemi, di makasagpat isuna. Diya ka mo, tanapaarakop ka niya ka. Agyaman Roman. Agyaman. Nanano ka? Nanatusukat mo. Pinangor niya. Gardo tiya kulok. Tinabuyak, tinapasamat. Pinamatay mo? Diyan ka muna na tayo. Kaya naging-sukat itakyak ko. Di pa nangyahon ko kayo ka. Nagyan mo na. Nalawagan. Mistik kami kinamang mo. Tapos nagpadaya ka. Ibas ka nagpalaod ka. Ariana kon. Nawaya kan siya sa. Roman? Oreta. Nabalis ko matin ni Gardo. Nilayang entam yan. Ngayon talag konti apo Diyos kang kwan. Pasensya kan. Noon daram-raman ka. Sige. Urukatan akon. Nagpalahod ka lang. Palahod ka ng palahod. Sige nga ron. Bahala niya po Diyos kanya. Nas ka na nga magasan ti ulom. Bebayan ako. At dapat may isa nga. Nas ka nga. Balsek. Yan ka na mistikay na ko. Ngayon naman sa pulan na ka. Nasaan na siya timatay. Iso na timatay. Roman, akutikan. Sige. Inagaro din. Sabi ko ma, takita ang tupay Diyos. Sabi ko ma, Roman. Manong Nemi, si Maruno Akmet nga nagpalaod. Kalpasan nga tayo 30 minutos. Sinubliak Manong Nemi ti ayan, tinakapadsuan ni Gardo. Hindi makitak Manong Nemi. Nga damangar arakop keng kuana. Ni Damian. Nakita nak ni Damian Manong Nemi. Naladaw ni di. Kabalagib ko awang kayong kanyak ti paltog ko. Naglingit akiti kayo di baltugan nagbango! Ayop ka, Roman! Inabatay mo ti kabisat ko! Kapag pinapatay naman ti kabisat ko, Damian. Ang abale, pinapatay mo ti kabisat ko. Papatayin kami ta. Kalpasan nga rin ang maskot kay nayat mo. Awanin ti kaaway mo. Tumakderap ti gunak, Manong Nemi tatno tumaray. Ang abagisumat nga nagamatanak. Damian, saan nga tiagnanahin ka ti kinadakas ti mangrimbaw ti kinambak. Eto nagbito tam Roman. Ada sagot ta ulom. Ada besugat ti abagam.
Sana ka sharpshooter ya. Damgis ka layam taabagam tinapunta. Saan ka nga makataray. Sa dinatayan ni Jessa. Ha? Pinalubos ako ni Jessa. Umika. Ginabutan na rin iti imak ka ni Sakak manok. Naknakil ti bagik si Karuman. Iso nga napigpigsak. Kamay lang ka baklaya, naging ka itinugan. Kahit sa dino, ti pangipanakkan ka. At nagtulangan mi kay ni Mr. Bonilla. Nga si una iso mismo, timang papatay ken ka. Kahit no, aramid ko na ito. Nakadakdak ka lang kantidad-tidad na kanyak. Manong nemi, hindugan na kiti coach sekal pasan na. At ang siguro 15 minutes nga pa nag-travel mi. Sana hindi saga may nagkat manin. Ngayon pa niti may sanga. Ano tayo henta? Daan nga bodega. Amo ni Mr. Bonilla dito nga lugar. Kamutin tawag kun kang kuana. Paraod na manong nemi. Basta unit parang saya ti sa idadaan at yawagat. Namgis lang. Kaya nagtultuloy nga. Diyos ko. Iyo ko may tulog ng kapsutak. Diyos ko amok ng santa nga baybayan. Siyak ti kanunungan niyo. Saan nga naging idakis? Siyak Diyos to. Amok, Diyos ko, saan na kabaybayan? May paraot na kon manon nemi. Kalpasan na. Intayal na sa cellphone na. Boss! Ada kami nito, boss. May paraot. Sibibiyag pa lang, boss. Imbatyan ka para ti panang papatay mo kay Kuana. Ano, boss? Napasanggot yun ni Jessa? Ano napasama kang kuha na, boss? Laglag nga rin dito nga Romana. Iso man pa lang ti kidnapper. Hindi na mo nga sinagid. Ina naglapsat na anak yung boss. Sige, boss. Orayin kayo, boss. One, boss. On the way kayo? Oo, one boss. One boss. Sige, boss. Umayan ni Mr. Tomas Bonilla. Imamong kahit kapag praktisan. Papatayan ako, Damian. Dalangin mo sa mati ko na kang ka. Kawan sa bali nga mang papatay kang ka no saan nga Mr. Bonilla. Amom, sampai lang kami nga nakapapatay ni Jai. Kaya nakanumat ti pumatay akas kada kami kaya aramidan mi nga agkapsat. Natayan di kapsat mo. Dito lauko na iti kapungtot ko kang ka. Iso nga. Ayip ka. Nayunat, ti sugat ti ulong. Sa galing ang pagpakaasikan niya, Kruman. Ha? Sa galing ang pagpakaasikan niya. Ano ko ba ti pagpakaasikan ka? Ipagkaasik. Nga saan ka nga papatayin? Kaya kahit ko pa nga papatayin na. Tanusan na nga mapapatay. Noon niya tinaramid ko, itikapsat mo. Kas namit taramid kang ka, Damian. Kalandanitan ni boss. Gura. Anda sa lutsud kang ka.
Talaga di nga sa mo pulos nga nagaramidan iti Malaysia ni Jessa Bonilla. Sana kakasken ka. Nasiyaat na basta. Gabuta kayat ko. Nga basta aming nga tagikwek nga babae kat virgin. Saan nga virgin ni Nena? Ay, wang gaya man niya. Ngayon kasla virgin siya ka. Aray ko na. Gabuta sakwil ka niya. Basbasid ka ka. Kahit mo makita. Kahit mo makita. Ipanagdag ko. Nga idiramisak kay na yat mo kat aray ko na. Aray ko na kaputa pinarsam. Amom, tiamo kat si kati makauna kay ni Jessa. Nakalaglag-laglag ka, nakaang-ang ka, nakaturturpe ka, nakawaywaya ka kuma. Amo gani may lagag pampandasya, kadi kay suna bugbog to nga anak na Mr. and Mrs. Bonilla. Nakabimbintas, nakabangbanglo, nakakinkinis, naka-schedule ka na ito umay ko mga lawas. Eri pa ng tagikuwag kay Guana, nakalalisto, nakawaywaya. Nga po libre kami nga kapsat nga sumrek rumwari ti pagtenganda. Kaputi kas na ti ba nagtalek ni Mr. Bonilla ka na kami. Nakalisto lang ko mga sirkatik siled ni Jessa. Kalpasan na kat... Awang pwede kinalakaguman ni Damian. Nga saan nga nagbaleki? Umununa ni Jessa. Sa konto'y sarno ni Mrs. Bonilla. Nakalaplapsat ni Mrs. Bonilla. Ore no bakirin. Ngayon na imas lata. Gas niya ti trip ko. Gapunta na ka-schedule. Dagiti agina. Kalpasan na. Amuno niya taramidan mi. Ngagkapsat. Pasakami ti milyon kini Mr. Bonilla dagiti agina. Agbaligi kami. Agahon mi ti kinabaknang ni Mr. Bonilla da kami ngagkapsat. Tapno ni kastakat na da kam tumatan tagbaling nga boss. Imbes nga da kami ti bodyguard. Ayop ka, Damian. Boss? Boss, nangig ko ti amin, Damian. At, boss, kung kunak lang na yay. Manang naimi na si Putak. Paltugan ko man, manang naimi ni Damian, ni Mr. Bonilla. Ngam nakabasarang ti paltug ni Mr. Bonilla ken kuana. Kad nagko ti talo nga nagsasarno nga putok. Bang, bang, bang. Kat naidasay manong nemi ni Damian. Mr. Bonilla. Roman. Pasensya ka. Jessa? Papa, ano na diya putok? Abi nga nakanalisto kayo ngamin saan na kinuray? Ni Damian? Asan nang paltugin ni Damian, Papa? Siya. Nangig ko mismo ti dagas sa panggibna. Ken ka. Kinimamang mo. Ken kaniyak. Kadak kala pamatik na maarami tarita. Tagastat kinadagas na. Roman?
Warawarang karuan. Patulungan dak. At itang saya sa nga daan ni Roman. Itaray ito ospital ni Roman, papa. Papa, itaray ito ospital ni Roman. Gabo siguro anong nemi iti pa nakapukaw ko iti ado nga dara. Nabukaw ko ti pukot ko. Nga magdartarayan anong nemi ti kotse nga nangiluganan ta kanya. Tinaodi anangig ko kiti ikis ni Jessa. Hinagsublin ti pukot ko. Nanang, rumanalak. Yung baglagi din ta. Saan nga noon nagdigisugat ti ulom. Kanti sugat ti amagam. Kam ti kapaot na. Na ba nagsaya sa ti darak nang. Dandariak na hugutan. Nayalisonan ka nga daos ti dara anak. Sibibiyag ka. Iso na lang ta. Baka si Gamet, iti talaga may kursong iti magbaludan. Sa nga ba rin lang? Tarumping lang yung karok pinagpasolak. No mapabalas ko, ti panang patay na, iti kapsat ko. Kaya sa madan siyak tinang patay, tinang ramesit ka, kaya na hiyat ko. Kinasarita tak ini Mr. Brunilla. Aramitan na kano ti amin tapno. Matulungan na kayo ti kaso. Mamatakmat nga. Aramitan na ti kastanak. Ay, isudetan ni Ma'am Jessa. Hi, Roman. Nakabuot ka kaya man. Agyaman ang Jessa. Nana? Ay, ma'am. Di kayo sa pinangan. Oo, magmamanting ortihan ako. Ala, orek ta adda akon. Kaya manganin. Adda kwar tayo? Adda, ma'am. Sige. Rowan. Nalpasin. Awanan tineskan pa yung problema. Iti pa nang wayawayam kanya. Kinasarita ka na siya ni Papa. Imbag ka, nakaimimbag ka. Nga si kapag kiti nang isalakan kanya, kiti pa nakatnang ko ti daraas. Ngayon talaga nga saan nga mamati ni Papa. Imbag laki din da. Nangig nagayam amis mo, ti dialogue din tapian. Kada jamatin. Tinamatyan na nga talaga nga dakas. Dagiti pagtaltalkan na. Nga bodyguard na. Dagiti kinang kanunungan na. Nga dagiti tinutulungan na. Nga posible gayam, nga iso ti magtukaw ken kwa na. Kada kami. Agyaman na, Roman. Di ba nang isalakan mo kanya? Gabutosan nga rumbing nga may rangan ka. Gabutohan di basol mo. Gabuta. Tanya. Kawan. Kahit ko mangang. Gabutawanin ni Nena. Awanin ti kayo na yat mo. Kahit mo ang sukat na. Sana kami kani. Tapay, tanapuro sa maamin-aminen.
Raman na ti barukong ko. Do you love me? Amok ng ipatpatignak. Tanusan na ko mga ipatpatig. Rinamas na ko saan na ko mga inayawayaan. Hanak ko mga insalakan. Iti panakatnag ko ti deras. Nagalisto nga baybay anak ko malatan. Ngayon naramid mo tinang insalakan kanya. Gabuto na patagakin ka. Nakadag iti apros mo. Isumitin inot makarik na kiti hayat. La, ibaga mo na, sikat mo muna. Nga niya. Namangin bagat ko ha, tap na malpasa yung kat niya, overtime man. I love you. I love you more, Roman. You're my hero. I love you. Idi ang ba nga panao manunemi sa anak nga nagkakaso. Tinaramid ni Mr. Bonilla nga nagbaling nga katugangak manunemi ti amin. Kawan ti sabali nga nagpinatay no saan nga dagiti kapsat. Kabuti rason nga panaginagaw dati yaman nga kayat da nga gawin. Kawan ti basol ko. Ta, winawayak matlaeng ti panangkidnap ko. Kini Jessa. Nagayanayat kami kat nagkalaysa kami nga 80 ti supyat dagiti agasawa Mr. and Mrs. Bonilla. Natigas diyan nga napasamak manunemi kat nakaita di eleksyon iti katugangak na sana bastag talit iti asinuman a bodyguard na. Kaya dinan kan kanunungan ti mading aramid ti asinuman ngagbaling nga tauhan na. Manipod iti kagangay lang nga balay, manong name nga nagnaidan mi kininanang. Nakapag naed kami pintas nga balay, kat ninanang manong name, iti kangrunahan nga mga aywan, kadag iti talo, nga apu ko da, kada papaki ni mama, kininto, tada kami manong name, kini Jessa, dagtintinulong itan nga magpagpag na, itim patawid, dagit naganak kayong kuha negosyo. Babae ni tinak panagadal, panagbasak, nagpatinggak la iti high school. Dito iti pagkasaritaak panang nemi kadagyaman naklaunay, iti ka panang iportray, kada iti maaksyon ang pagkasaritaak. Kaya thank you much kanak iti amin mat nga naggabuya, nga nagtingeg. Kat sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan, tibiyag kadag iti padak nga nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Toy, agyaman nga pagkaya mo, Roman. Thank you much kang Roman. Tingin ka pa ng iburay, iti pagkasalitaan. Thank you much ka na kita naruay nagbuya. Kaya salamat po. Kala kayo, salamat.